Good day mga idol. For today's video ay pupunta tayo sa Alaminos, Pangasinan mga idol. Wow! Sa si Hidden Garage Remapping and Dyno Tuning. What? Dahil ipaparemap natin si Winrix mga idol. Kasi nagpalit tayo ng pipe. Tapos i-correct lang natin yung EFR niya, yung air and fuel ratio niya. Kasi mga idol, napapansin ko nung una ko palang bili ng Winrix, isang buwan pa lang mga idol ay nagpalit na tayo ng pipe at kinabit natin sa Winrix. Napapansin ko mga idol ay madali lang siyang uminit, tsaka yung ng gasolina niya medyo bumaba ng konti. Kaya kailangan lang nating i-correct yung EFR niya, kasi yung stock ng pipe ng Winrix mga idol ay maliit lang siya, hindi katulad ng binili nating pipe na malaki konti. Gusto din nating gumanda ng tunog yung motor natin, kaya nagpalit tayo. Kaya ngayon mga idol ay kailangan na nating i-remap, kasi sayang naman yung pipe, naka-stock lang. Kasi nung ginamit ko yan mga idol ay mga isang buwan lang. Binalik ko agad sa stock kasi napapansin ko yun nga, madali siyang uminit. Kaya ngayon paparemap na natin para wala nang tanggalan yan. Kaya pupunta tayo ng Alaminos, Pangasinan mga idol. Kasi yung si Hidden Garage ay marami akong nakikita sa Facebook na mga post niya ay talagang legit at saka sulit mga idol. Hindi ka talaga magsisisi kasi makikita naman natin yung ganda ng pagka remap niya, kasi marami na naman siyang nire-remap na iba't ibang klaseng motor mga idol. Kaya malalaman natin na legit talaga. At sa pagpaparemap mga idol ay siguro madagdagan konti ng power yung motor natin, pero sa akin mga idol ay okay lang na madagdagan ng kahit konti. Ang gusto ko lang naman ay mai-correct yung EFR niya, kasi nga palit tayo ng pipe. Ayaw nating masiraan ng makina mga idol, kasi nga yung motor natin ay fuel injected, kaya mahirap na masiraan tayo. Mas lalo pang lumaki yung problema natin mga idol. Kaya pag magpalit ka ng pipe at kailangan mong i-paremap na para hindi ka na magka-problema. Kasi mahirap na rin kung tuloy-tuloy lang tayo ng gamit, tapos iba na pala yung ng motor natin. Kaya mahirap mga idol. So ngayon mga idol ay papasok na tayo sa si Hidden Garage. Medyo malayo-layo din mga idol, kasi galing pa tayong Orbis Tondo, tapos pumunta tayo dito sa Alaminos, Pangasinan mga idol. Medyo malayo din. Mga kulang-kulang 2 oras din mga idol, kasi yung patakbo natin ay hindi naman masyadong mabilis. Dahan-dahan lang, takbong pugi lang mga idol. Kaya tagal-tagal din. Kaya yun mga idol ay nagtanong muna ako, kasi
Doon pa pala sa baba yung ano, si hidden garage. Buti na lang may dumaan na nag-deliver ng tubig. Yun pala ay sa kanila din pala yan. So dito mga idol ay narating na din natin. At saka may nauna na pala mga idol na nagpaparimap din. Kaya masasabi talaga natin na legit yung pinuntahan natin mga idol. Kasi makikita naman natin na maraming nagpaparimap sa kanya. Kaya isasalang natin si Winerix dyan. Hintayan lang natin matapos yung nauna. At ayun mga idol ay atin na yung sinalang. At kinukulik na ni Busing yung motor natin mga idol. Yun o, nakikita nyo naman. Kompleto siya mga idol. May computer siya na kinakabit sa motor natin para makita yung at may correct yung KPR niya.